Good morning mga Yinyans. Andito tayo ngayon sa Superbike. May vlog tayo yung Rider 150 2021. Please subscribe my YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update ko sa video ni upload ko. Okay mga Yinyans? Pasok na po tayo. Mga Yinyans, dito ngayon sa Superbike. Meron tayong i-vlog ngayon yung Rider 150. Dito tayo sa Barangay Tonton, Lingayen, Pangasinan. Dito lang sa Superbike. Tara na! Kasama natin ngayon si Bro Richard. Bro Richard, kaway ka, Bro Richard, kaway ka. Salamat dahil inassist tayo dito kasi para i-vlog natin tong Rider 150 dito sa Superbike. Mga inyas, ito pala yung itsura ng Rider 150. Ito yung itsura niya. Tingnan nyo yung mga itsura niya, mga inyas, kung anong pinagkaiba sa dating Rider. Bali, Bro Richard, di ba ipay. Another one. Ipay na tayo, ipay. Ipay na daw. Ito yung 2021 model. Sige nga, Bro Richard, ano mo pa? I-shoot pa. Yan. Yan yung digital panel niya. Yan yung itsura ng digital panel niya. Ito siguro Panda rin natin. walang pinagbago ata ito matibay naman tong ano niya. Itong siya paano yung mga Bro Richard? Yan. Ito yung headlight niya. Headlight. Yan yung blue. Iyayin natin yung ano. Yan ang high. High yan, high. Tingnan natin kung malinaw, maliwanag. Maliwanag naman. Ilo natin. Low niya. Ito yung Flasher niya. flasher niya. Yung pre-flasher niya walang din sa likod. Flasher sa likod. Bali dito yung flasher niya, safe na safe siya, hindi yung dito na sasagi ng mga bata. Ito yung flasher niya. Kabila naman, yan. Ito yung Ito ang pinagkaiba ng ano. Wala din. bali, meron na siyang ano dito, yung 2021 model. Meron na siyang ilaw dito. Bali, yung dating model, yung 2020 o 2019, walang ilaw dito para makita yung plate number. Ito yung pinagbago. Tapos, liquid gold na rin pala sa to. Liquid. Liquid gold. Liquid gold na pala to. Liquid matter. Liquid gold. Ibig sabihin, liquid gold, matagal siyang what? Kahit ibiyahin ng malayuan to, pang long ride. Hindi na, yung dating modelo ba, air cooled dating modelo? Radiator lang. Radiator lang siya. Hindi siya nilalagyan ng kulan. Ito, nilalagyan ng pinapalitan ng kulan. Kasi liquid gold na pala to mga inyans, yung Suzuki 2021 model. Ito yung Liquid gold na pala to. radiator lang to, radiator. Wala siyang Ito nilalagyan talaga ng kulan. Ano yung kulat yung? Gunggong! Barinig kita sa mukha! Yung tinatawag nilang liquid, cool. Yun ang kulat. Ito kay ng bagong rider ng 125, ay 150 pala. Okay? Ito yung tunog niya. Pakinggan nyo yung tunog niya. Rider 150. Okay? Pasalamat tayo kay Bro Richard dahil pinaka natin mag-vlog dito. Salamat Bro Richard. Okay? Bali yung Ito yung storage niya muna. ito wala to sa 2020 model. Wala. Wala. Walang storage. Ibig sabihin yung 2021 model may storage siya. Yun ang kaibahan sa rider na 21 model may storage na. Ito yung lagay ng nila. Tapos liquid gold. Gasolina. Tsaka F8 talaga, tingnan mo. F8. Ito yung yung pump ng fuel pump. Ito yung Fuel pump. Itong lagay ng yung ibang model yung 2020 walang ganito. Ano daw? Yung meron siyang pero wala siyang fuel pump. Walang fuel, ito yung fuel pump na tinatawag. Okay. Ito. Dito lang dito. Yung malaki yung ngayon medyo lumit na yung tangke niya. Tapos yung battery niya dito, yung ibang battery Nandito rin yung dati. dito rin. Pero yung pinagkaiba lang dito sa dati, yung tangke nito, mas malaki yung una kaysa yung ngayon. Medyo maliit na. Maliit na ngayon. Maliit, okay. Maliit na. Okay, Bro Richard, maraming salamat sa pag-assist. Okay.
O mga Inyans, nakita nyo na yung Rider 150. Yung kaibahan niya, may storage na siya sa harap. At saka liquid cooled na siya. Tapos FI na rin. Tsaka yung decals niya, maganda. Okay, mga Inyans, salamat sa panonood and God bless you everyone and more power. Bye-bye!